Sulu Gardens. So, treat namin sa aming mga nanay. Hi! Hi, dali, mag-video. Hi! Tubig lang pala ang order. Ganda ng lugar. Oh, super ganda. Sa garden nila kaso mainit subong. Nami. May ilang nga lugar. Ito ang ilog. Doon ang UP Visayas. Ay, UP Miagao. Ayan ang straight there.